Mga kapatid, kaninang umaga nga ay pinag-usapan natin ang Meltwater, isang social listening tool kung saan nakita natin kung ano ba ang pinaka-pinag-uusapan online. Gaya nga ng ipinangako namin, nandito muli kami ngayon para naman pag-usapan kung sino ba ang mga senador na pinaka-nababanggit online. Muli, kasama natin si Jovic para pag-usapan natin ito, no? So, diretso na tayo. Using Meltwater, ito nga, the last 2 months, no? From March 8 to May 6, ito ang listahan ng mga senador na may pinakamaraming posts. So si Senator Bongo, number 1, Senator Amy Marcos, number 2, Senator Bato de la Rosa, Senator Kiko Pangilinan, at si Senator Apollo Quiboloy. So Jovic, ano so far ang nababasa mo dito sa chart na to? Actually, good point ni Sir Edson yan. Ipakita po namin lahat ng mga senatorial candidates sa kasama. 36 po sila. Ito po yung itsura over time. Over the last 60 days, kitang-kita po si Senator Bongo ang taas again the day of former President Duterte's arrest. Kasi po, very active siya on his socials. Yes. On that day itself, no, yung March 11, yan na yung mga pizza, Yes. yung he was talking about the arrest, nagla-live stream siya sa kanyang sariling page. No? Pero I think, Jovic, itong chart na to is more interesting. No? Mas makikita Yes. natin kung, again, based on reach, based on engagements, based on posts. So ano yung mga key takeaways mo dito so far? So, kita niyo po dito sa chart sa taas, ang taas ng peak na kay Senator Bongo. Pero pagdating po dito sa bubble chart, medyo nag-iba ang itsura. Senator Bongo, sabihin lang po natin, hindi siya yung highest reach o yung laki ng potential ng mga nakakita. Si Senator Amy Marcos po yun. Pero si Senator Bongo, kahit mas konti yan, ang dami po ng posts and ang taas po ng kanyang engagements. Kasi ito yan, dito. So, siya yung pinamataas in terms of engagement. So, ibig sabihin, kahit yung post niya, yung reach, hindi ganoon kataas. Pero yung mga nagla-like, nagre-react, nagko-comment, nag-share, napakataas. At Jovic, karamihan sa pang-post pa na yun galing sa sarili niyang fan page. No? Yes. So, namomobilize na talaga at nale-leverage yung sarili niyang page pagdating sa Facebook, sa social media. No? So, talagang that's a very useful tool sa kanyang campaign. No? Tama po. And now, let's talk about si Amy Marcos na number 1 naman in terms of reach. Opo. Actually, si Senator Amy Marcos, dito po sa chart sa taas, siya po yung light green. Medyo may mga ilang peaks. Hindi kasing taas ng kay Senator Bongo, pero nagda-drive po siya ng mentions niyan. March 20 to 27, malamang ito po yung senatorial hearings. Oo. So, nagsimula dun sa Duterte arrest, si Senator Go, siya yung nag-lead ng conversations online, pero eventually, medyo bumaba siya. Tapos doon naman, si Senator Amy Marcos naman, nung nagsimula yung mga hearings, marami siyang mga soundbites sa Senado. And then dito, 27. sa 27, pinag-uusapan na niya yung mga findings niya. No? So talagang, again, Jovic, going back, ang key election team natin, tema nitong election, key election phrases, Duterte arrest, ICC. Yes. So sila talagang dalawa yung pinaka nag-leverage online nitong mga naging conversations. No? Kaya makita, talagang silang dalawa, it's the two colors. In terms of reach, in terms of engagements, it's the two senators. No? And then, Jovic, itong April 15, dito naman, ano ulit yung nangyari dyan? Well, itong April 15, ito po yung araw na naglabas po ng political ad si VP Sara, kasama na si Senator Amy, yung may tema na itim. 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 Kasunod lang din po, hindi masyadong nalalayo nung March 27 na nag-announce din siya na aalis po siya dun sa Alyansa Slate. So makita natin, para talaga magkaroon ka ng ingay online, it's not just leveraging one topic. No? So si Senator Amy, dito, it's the Duterte arrest, dito yung itim, si Senator Bongo, Duterte arrest din, pero na-maintain niya yung kanyang engagements because meron siyang mga videos na organically mataas yung engagements. Katulad na lang, nakita natin sa Meltwater yung mga posts, katulad na lang nung meron siyang mga pinapakyaw na mga nagbebenta. Yes. So that's very genuine o mas authentic yung dating, kaya in terms of the public post, mas nag-gain siya ng traction online. Marami siya engagement. Nakita natin, no? Pinag-usapan natin the past few days, voter demographics din. So, ano ba yung gusto ng Gen Z? Ano ba yung gusto ng millennials? Ito yung nag-iiba na yung strategy. So, nakita natin na ina-apply din ng mga politiko in terms of their campaign messaging. So, Jovic, itong chart na to, last 2 months. Yes. Pero I think very important din na makita natin, may nagbago ba? Kasi 2 months is a long time. Yeah. What if we zoom into the last 2 weeks? Meron kayang nagbago?
Ayun, last 14 days. Number 1 na, Jovic, si former Senator Manny Pacquiao with plus 153% growth compared to the previous period. Napakalaki niyan, Jovic. Ano bang nangyari? Marami actually nagbago. Kanina po nakita po natin si Senator Bongo at si Senator Aimee. Nung pinalitan ni Edson yung dashboard, tinan niyo po yung top 5, may 3 ng bagong pangalan. Si former Senator Manny Pacquiao, yes, 5,000 mentions yan. And yung peak niyan is nung May 3, nag-anunsyo na siya ay babalik sa pagkipag-boxing, laban yata kay Mario Barrios. Barrios, oo. Na-endorso din actually po siya ng JIL. So isa rin po yun sa nag-drive ng kanyang mentions, kaya rin siya napataas. Pero I think malaking bagay yung boxing return niya Yes. kasi alam naman natin sa mga nakaraang mga eleksyon, no, si former Senator Pacquiao kapag tumatakbo, na sumasabay dun sa mga fights niya, no? Yes. Because it generates a lot of eyeballs, a lot of conversations, and hindi lang local audience, pati worldwide audience, no? So malaking tulong yun. Kaya nakita natin, ang laki, plus 153% increase compared to the previous period. Next on the list, so makita natin, no, may Manny Pacquiao ka, Bongo, Aimee is still there. Dito we have Senator Bam Aquino, Senator Kiko Pangilinan, both of them getting a lot of engagements also sa post. Maybe we can start first with former Senator Bam Aquino. Ano ba yung Yes. nakikita natin sa Meltwater? Actually, ito maganda rin ipaliwanag sa ating viewers, no? Yung chart po na to, reiterate po namin, size of the circle or bubble size, number of mentions, so yung pagbanggit, yun yung bilang niyan. Kung gaano ko kalayo dito sa x-axis, kung more to the right, high reach, o yung potential na makita, pero kung gaano kataas, engagement. Si former Senator Bam, siya medyo malayo siya sa pagdating ng, medyo konti lang yung estimated reach, pero isa siya sa medyo mataas pagdating sa engagements. I think dito na pumasok yung lately in the last 14 days, may mga celebrity endorsements na pumasok. Alam naman natin, pagdating sa celebrities, talaga, they drive the engagements online, no? Katulad na lang ni, I think, si Ding Dong Dantes, si Piolo, si Isa Calzado. So, may mga sariling mga supporters yan at mga followers. Kaya that helped Bam Aquino. But at the same time, former Senator Bam Aquino was also able to talk about yung mga plataforma niya with focus especially on education. Diba? At yung trabaho. No? So, yun talaga. Again, we go back. Itatagpi natin doon sa mga pinag-usapan natin kanina ng umaga. Ano ba yung mga gut issues nitong election? Again, it's employment, yung job security, food, di ba? And speaking of food, dyan din pumapasok si former Senator Kiko Pangilinan naman, which is his main platform, no? So, Jovic, you might wanna add. Thank you, Edson. Again, si former Senator Kiko, hindi nga siya nangunguna sa estimated reach o sa lawak. Pero medyo malaki po yung size ng bubble dito, no? Madami na pong posts dyan. In the last 14 days, isa rin po siya sa mga inendorso ng JIL. Isa po siya doon sa mga 5 kandidato. Plus, marami pong mga nakitang social post sa sarili po niyang page. Pinapakita po niya yung mga kanyang achievements. Yung kalinisan, yung linis ng trabaho, yung, kumbaga parang resume Track niya, track record. Siya na ang nagsasabi kung ano ang performance niya. So, ngayon na pinag-usapan natin mga matataas yung engagements, matataas yung posts. Now, let's talk about yung mga matataas naman ng reach, no? Dito sa reach, makita natin Senator Aimee, Senator Bongo, and also Senator Willie, senatorial candidate Willie Revillame at si Senator Francis Tolentino. Now, let's talk about senatorial candidate Willie Revillame. Ano ba yung nakikita natin? Bakit napakataas yung reach niya? Ang ganda, ang ganda. Alam niyo po, ito yung isang ehemplo, halimbawa, ng medyo maliit yung bubble size. Not that many mentions, pero bakit ang layo niya dito? Bakit ang taas ng potential makita? Alalahanin po natin, si candidate Willie Revillame, very genuine yung kanyang pag-reach out sa mga masa. Parati niya pong sinasabi na marami na siyang natulungan, genuine na Public service. pag-abot kamay, public service, even if wala po siyang political record before. Ngayon, kaya rin po pwedeng maaari na mataas po ang estimated reach. Tandaan po natin, active din po yung mga social media platforms ni Willie, especially kanyang bagong programa na Will to Win. So makita po natin may mga post siya doon. So kahit konti lang yung post, maliit yung bubble, pero dahil nga yung reach ng kanyang page na Will to Win, napaka-daming followers, talagang mataas yung kanyang reach. No? Correct. Now let's go to Senator Francis Tolentino. If you would look at his true time here na trend,
talagang sometime in May, tumaas yung conversations online regarding Senator Francis Tolentino because he was talking about yung Chinese interference sa elections. Yes. No? So may mga key election issues tayo na pinag-uusapan kanina, yung sa political, we talked about yung corruption, we talked about political public safety. Security po siya. So I think dun natamaan ni Senator Francis Tolentino. Tama ba yun, Jovic? Tama, especially since very sensitive po tayo ngayon sa national borders natin, yung mga usapan ng sovereignty, yung pagiging bansa natin, pagiging solido. So, si Senator Francis Tolentino, nung nagkaroon ng mga balita na may na-aresto, na alleged Chinese spy, I think ito pa yung may kaugnayan sa parang marketing solution about baka nga dinestabilize sila yung administrasyon. Yan, syempre, pag ganyan ang usapin, dumami po yung mentions about Francis Tolentino. Again, using the, napag-usapan siya because of the Senate hearing. Yes. Parang kay Senator Amy Marcos kanina, Senate hearing din. So talagang nagda-drive din ang conversations online across many different topics. No? So nakita natin, iba-iba yung mga nagiging messaging ng mga kandidato, iba-iba yung nagiging points of attack nila. No? But at the same time, Jovic, I think, balikan lang natin tong chart kanina just to see the overview. No? Yes. Sige, pwede natin ba to i-full screen? Dito sa gilid. Dito, pwede natin full screen po. So makita natin, again, kanina pinag-usapan natin sa simula ng programa na hindi porket mataas ka sa Meltwater mentions, sa engagement, sa reach, it necessarily translates na to votes. So, I guess si Senator Bongo, mataas yung engagements niya, he's also doing well sa surveys, but it doesn't necessarily apply to all the other candidates. In fact, Jovic, mapapansin natin dito, may mga kandidatong mataas ang name recall, okay yung kanilang branding, they're doing well, relatively better than the other candidates sa survey, may potential na makapasok sa Magic 12, pero hindi natin sila nakikita dito, no? So we're talking about si Senator Lito Lapid, former Senator Tito Soto, former Senator Bong Revilla, they're doing relatively better compared to other candidates sa surveys, pero hindi sila napag-uusapan online. So, anong masasabi mo doon, Jovic? Yan ay isa sa mga napaka-interesting na pwedeng i-cover ng Meltwater. Tama yung sinabi ni Sir Edson, pag maingay ka in real life, pag very well-known ka in real life, does it translate online? Kasi napanggit niyo, pansin niyo po, hindi po namin sila masyadong na-focus kanina kasi medyo maliit nga po yung bubble size nila, yung mga former senators, yung mga incumbent senators po natin. No? I think yan ang pwede maging next agenda natin. Oo. Ngayon, pinag-usapan natin ang social listening tool, kung sino ba sa mga kandidato ang mga nagge-generate ng online conversations, no? Sino pa pinag-uusapan sa social media, sa balita, no? Pero sa mga susunod na araw, babantayan naman natin ang mga surveys at makita natin, nagtatranslate ba ang ingay na ginagawa ng mga kandidato sa social media sa voter preference. So abangan yan, mga kapatid, no? Pero ngayon, I wanna thank our guest today, si Jovic, for joining us Thank you. this afternoon. Mula kayo ng umaga hanggang ngayong hapon, tinulungan tayo ni Jovic para ma-interpret nga ang power nitong ating social listening tool na Meltwater. Thank you, Sir Edson. Thank you sa ating mga viewers. Sana po ay naliwanagan kayo sa lahat ng mga data na present po namin. Yes, maraming salamat ulit, Jovic. At muli, ako si Edson Guido. Bilang Pilipino, bayan ang ipanalo.